What's up mga idol? For today's video mga idol ay may konti lang akong isi-share sa inyo patungkol sa ilaw ng ating Minirix. Dahil napakahina talaga niya mga idol kapag nag-ride ka ng gabi. Dahil kung napapansin niyo mga idol, hindi mo makikita yung ilaw niya kapag natapat ka sa maliwanag. Makikita mo lang yung ilaw niya kapag madilim. Kaya yung iba nating kasamang rider na mga naka-Winner X ay nagdagdag sila ng ilaw, yung mini driving light, para lumiwanag. Kasi mahirap talaga pag magbiyahe ka ng gabi mga idol, lalo na kapag madilim yung daan. Napakahina talaga ng ilaw ng Winner X. For safety din naman yan mga idol, kasi hindi mo makikita yung daan, lalo na yung daan na mga sira-sira, may mga maraming lubak, tapos mahina yung ilaw mo, tapos mabilis ka pa, hindi mo makita yung lubak ng daan. Yun yung madisgrasya pa tayo. Kaya maganda talaga yung may malakas na ilaw ka, kasi malayo pa lang alam mo na na sira yung daan. Kaya pag nagbibiyahe tayo ng gabi mga idol ay dahan-dahan lang kapag mahina yung ilaw natin. At sana ay mapalagyan natin ng dagdag na ilaw yung Winner X natin mga idol, para sa atin din naman yan, kasi pag bumibiyahe tayo ng gabi ay maliwanag na yung daan, para iwas na rin disgrasya mga idol. So yun lang mga idol, ay kunting ano lang yan, review sa ating Winner X sa patungkol sa ilaw. Maraming salamat mga idol sa panonood at sa suporta sa mga videos ko, sa aking mga followers. Maraming salamat sa inyo mga loli. Ride safe mga idol, at God bless you all. Maraming salamat. Thank you.